blessing. Ada, idiningding tayo. One. Meron malalaki. Kala ko nakita mo ito kanina. Haan ko nakita dayta. Siguro ka ako mahulitas. No, haan mo pa'y imbaga, haan ko pa'y ammo. Dalawa. Apay kastoy tikwada. Parang violet na. Won nga rod. Ti ibagbagak itay. Pampanunutek, kunak nga mga latibulong tikwa. Walang pe. Rabanos. Dagijay adat jay.